Ah! So yun mga adventure, so ride na tayo ulit. Let's continue our ride sa Mabini, Batangas. Yun. Yun no, banking nga pala dito. Wow, nice ah. Yun no, banking. Oh, akala nyo ha. Nice. Dito na lang din tayo. Punta na din tayo dito sa ano. Punta na din tayo sa Gulugod Baboy. Naririto na din tayo eh. Yan. So this is the way going to Gulugod Baboy ha. Maganda din dito ang view. Magtatanong tayo para sigurado hindi tayo mawala. Yan. Kuya, saan mo ipapuntang Gulugod Baboy? Diretso lang. Diretso lang ha. Siya, sige po. Pagdating sa crossing doon, baka na kayo doon. Pagdating sa crossing kanan. Sige, salamat. Ayun, buti si Kuya mabait. Minsan patatlo ko lang punta ngayon dito pero nalilito pa rin ako. Yan. Yan. So ito sa mga bikers sa galing Manila, try nyo din pumunta dito. Maganda din po magbike dito. Mga I think road bike kaya naman itong road bike. Yun, nice view oh. Wow! Di po ba mga ka-adventure, ang ganda ng view. Yan, malapit na po tayo sa Gulugod Baboy. So, I think magandang view dito sa area na ito. Yun, no? Stop muna tayo. Ayan. Diba? Ang ganda ng view. Ganda, mga ka-adventure ng view. Sanctuary. Yan. Ganda, di ba? Yun. Once again, yun po ang Monte Maria. Yun.
Okay, continue na natin ang ride. Naku! Yeah. Tumba na. Bigat. Shit, natumba. Tumba na tumba ako. So ikat ko muna ng video, tatayo ko muna ng motor. Okay, so na. Yan, sorry. Kuya, patulong. Sorry. Oo nga, madulas eh. Madulas. Teka, dito tayo sa kabila. Dito, mainit dyan. 1, 2, 3. Teka, hawak ko dito. Bigat, no? Mabigat pala to pag natutumba. Wait lang. Buti malambot, ano? Para saglit lang ha. Punta ko sa kabila. Buti malambot yung binatakan. Teka kuya, wait lang. Atras ako. Hop. Thank you, salamat. So, mga adventure. Ayan, natumba tayo. Ay, nako. First tumba ni MT09. Buti wala nabasag. Ayan. So, wala naman siyang damage. Okay. Ganun talaga. Wala. Oh shit, nag-check engine. Uh-oh. Start natin. Isa pa. Yeah. Salamat. So, tumba na tayo, diretso na tayo. Ayan. Ayan. So, malambot yung malambot yung lupa. Buti na lang malambot nga yung lupa. Kasi kung hindi,
sira ang slider. So that's the purpose of slider, pero ayoko na subukan ulit. Tsaka ano gawa ng tubo medyo madulas, kaya wala ang balanse ko. Okay, buti nakahinto lang ang tumba ko. Yun. Thank you kay kuya na nagtumulong sa akin. Kunti na lang, malaludo na tayo. Isang ahon na lang mga ka-adventure. Yun. Yun, no? Yan. So hello mga ka-adventure, nandito tayo ngayon sa Gulugod Baboy. So ito yung view na makikita nyo dito sa Gulugod Baboy. Yan. So nga tingnan ko ngayon, natumba kami na. Buti na lang, walang nasira. Nag-check engine pero restart ko lang ulit. Yan, okay ulit siya. Kasi walang walang nabasag o man lang. Ayan. So yan ang view dito sa Gulugod Baboy. Yan. So yung kabilang side po na yun isa yan po Batangas. Din po sa kabilang side ng Monte Maria. Maraming po dito sa Gulugod Baboy. So kapit muna tayo dito. May munting tindahan dito. Ate, yan, dito kayo tatambay pag nagpunta kayo sa Gulugod Baboy. Yan. Gandang umaga po, pakakape. Ayan, kakape na lang. Ay, ano na lang po, kahit soft drinks. Ano po ba meron dyan? Ayan, may cup noodles, may kape, may soft drinks, sigurado hindi mawawalan dito. Ha? So yan, magkaka-break muna tayo. So, cut ko muna yung video. Ano yung pangalan niyo po pala? Ate Paz. Oo, Ate Paz. O, pagpunta kayo dito sa Gulugod Baboy, makita siya Ate Paz, order lang kayo dito sa tindahan niya. Okay? Cut ko video. So hello mga ka-adventure, nandito pa din tayo sa sa Gulugod Baboy. So pasay muna tayo. So ito po yung view dito sa Gulugod Baboy. So may isang summit, tapos may isa pa doon sa kabila. So dalawang summit dito na pwedeng mag-camping kayo dito. Yan. Pwede din doon kami nagka-camping sa likod noon. So lapitan nila sina kuya pagka pupunta kayo dito sa Gulugod Baboy. Actually once na nag-park kayo, i-assist naman kayo kung saan kayo pwede pumesto. So ayan. So napaka-breathtaking ang lugar. So yun yan, may mga baka. Ayan. May baka dito. Ayan. So yan, si MT09 natin, si Madonna. Ready for another ride. Ayan. So mga ka-adventure, pagka nag-camping kayo dito, kagandahan dito, may CR. Hindi kayo may problema sa pag CR, mag-CR kayo, sasakitan siya nyo, walang problema dito. Mabayad lang kayo ng 10 pesos, tsaka malinis ang tubig, no problem din. Ayan. So, ayan. So this is the final look. Ayan. Uwi na po tayo, kakat ko na po yung video. Ayan. Okay. So mga ka-adventure, ikakat ko na po yung video.
O sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please like, share, and subscribe my video. And please click the ring button para updated ka sa mga upcoming videos ko. Once again, thank you for watching Mervin's Adventure.